Hello mga kawaray-waray, welcome to Bimboy TV. Adi nalutan niyo ubos nga sangkay. Makao na ko yanahin, bukayo or pakumbo hamon hawaray-waray. Di ba? Ang sarap nito guys. Gawa to sa buko na mayroong kalamay or sugar na pinakuluan to eh. Hinahalo-halo lang hanggang sa maging malapot na siya, hanggang matuyo siya, pinapatuyo na parang ganito na. Di ba? Ang sarap-sarap nitong bukayo or pakumbo sa amin eh. Yung mga batang 80s, 90s, ako 90s eh, paborito namin to nung araw. Kasi ito lang yung mga sikat na candy noon. 'Di ba? Itong bukayo, tapos meron pa noong bubot. Yung nakakatuwa lang na maalala yung mga ganitong pagkain. 'Di ba? Kasi ngayon ang mga kabataan social na sila eh. Mayroon na silang Toblerone, Hershey, mayroon na silang ang dami ng mga variety ngayon ng mga chocolate. Di kagaya ng panahon natin na napakasikat ng bukayo, pakumbo, yung mga suman, iraid, muron, di ba? Or mga puto, kung ano-ano lang ng mga masasarap na mga kakanin ng araw. Pero, wag ka mga masasarap yon, di ba? Kaya nakakatuwa lang na makakain ulit ng pakumbo.